Hi guys! It's me, Michelle V! And Herklish, welcome sa ating YouTube channel. Hello, hello! How are you guys? Hello, kumusta kayo? Anyway, as you can see sa ating title, I will be doing my makeup. First time ko tiyang gagawin dito sa aking channel. So, yes. Ako kasi, hindi talaga ako masyadong mahilig sa makeup. Yes. Ano lang, as in, hanggat maaari, is pulbo lang, tsaka pulbo lang, tsaka lip gloss or something like that. Or, alam mo yun, kasi hindi naman tayo lumaki ng may mga makeup dyan or something like that. So, natutunan ko lang siyang mag-makeup, guys, is kakanood ko ng vlog ni Michelle D, which is sila noong mga panahon na yun ay so alam niyo na matanda na ako. Charot. Na ayun yung mga yung mga yun pa lang sila pa lang noon yung nagvo-vlog at siya yung alam mo yun nagvo-vlog about makeup, how to wear makeup, how to put makeup, ganyan. Tapos sa kanya ko yung natutunan. Ayan yung mga ganun, yung pagkikilay, anything, something like that. Tapos, ayun nga, yung nagtrabaho nga ako sa Antipolo, ganyan. Tapos, doon ko na mag-makeup to make yourself more pretty, charot. Kasi nga, pretty naman tayo. Kahit sabi ng iba hindi tayo pretty, pero pretty tayo. Ganon, charot. Ayan, so kayo mapakita ko sa inyo guys ang aking makeup kasi, at syempre, it's my birthday. So, I will be doing my birthday makeup look. Simple lang. Charot. Ayan. So, meron ako ditong mga bagay-bagay na kung ano lang ang meron ako. Kasi hindi naman talaga ako ma-makeup na tao. Ganyan. So, yun. Nasanay lang talaga ako nung nagtrabaho na ako. Ayan. So, yes. Suotin ko lang tong aking Nagkapaghilamos na ako, guys. Nakapag-toothbrush na ako. At, yeah, it's already 2:30. Ganyan. So, anuhin ko lang. Ito pala yung aking makeup, aking mga grooming kit. Grooming kit. Ayan, grooming kit ko yan, guys. Mula pa sa Pilipinas. As in, matibay ito, guys. Ano bang tatak nito noon na binili ko sa Pilipinas? Basta magandang klase ito, kaya ganun. Charot. Ayan, so ito yung mga laman niya. Ayan, tapos, ayun. So, the first thing na gagamitin ko, guys, sa aking mukha ay itong Garnier. Ayan. Ito yung nag-ano sa akin dito, guys. Ito yung meron pang isa yung Nivea. How to pronounce it correctly. Correct me if I'm wrong. I'm open for, for correction. Ganyan. Tapos, ang ganda. Napansin niyo ba yung damit ko? Wait lang. Nagpapalaki ng masyado. Charot. May foam tong kasama. Anyway, nabili ko to dito sa isang Korean shop. Kasi Korean yung yung may-ari. Isang Korean shop ito sa amin. Ganyan. Pink. Kasi nga, I love pink. So, it's it. Pwede itong iganyan. Pero, nakaporma kasi siyang ganyan. Wait lang, ayusin natin. Kasi kami ay may ng aking Diyosawa mamaya. Kasi i-date niya ako dahil birthday ko ngayong araw. So, yun. Ang dami ko naman sinasabi. Tara na. Hahaba na naman tong natin video. Wait, tanggalin muna natin dyan. This is the before. Akala ko naman yung magbabago mamaya. Maglagay na tayo, guys. Anyway, marinis ang kamay ko. Kamay-kamay lang tayo, guys. Ganito lang ako. So, yan. Of course, lagyan din natin sa ating sa ating para pantay, sa ating tawag ito. Oops, wait lang, guys. At nagpapakita siya. Charot. Huwag ka magpapakita kasi wala ka namang dapat ipakita. Aray ko. Itago mo yan. Ayan. So, yun. Ito pala, guys, is ayan, Garnier na BB Skin Active Medium. Ayan. Ang ganda ng to sa akin. Tapos, hindi ako hindi ako nagngangati ang mukha. Ganyan. So, yun na, guys, ang gagawin ko. Tapos, maglalagay na muna ako, guys, ng lip oil. Dahil dito, guys, is winter na, always moisturize talaga dapat ang lips. Dahil, masisira siya. Magdadry siya, syempre. Ayan. And then, ang gagawin ko, guys, is tsaka ako magkikilay. Where is my pangkilay? Diba? Ang gulo ng ko. Charot. Ito lang, guys, yung pangkilay ko, guys, Ano siya? Essence
Essence Eyebrow Designer. Ayan. Sa DM ko lang to nabibili, guys. At anyways, is, susundan ko lang yung ang kilay ko. Wala pala akong salamin dito, guys. But yeah. Share na natin yan kasi hindi naman ganun kahirap anuhan ang sarili. Wait lang, may buhok tayo na na nakikisaw-saw sa natin. Wait a minute. Diba, ginamit ko na itong na pang, ayan Susundan ko lang naman guys yung kilay ko. Which is, ayan lang naman yung ginagawa ko guys. Wala naman akong ibang Kasi itong kilay ko guys, wala naman tong Hindi, isang beses ko lang to na guys, na pa-trim. Nung nag-graduate ako ng college. Yun lang. Tapos, hindi na. Yun lang talaga. Kasi nga, hanggat maaari hindi ko pinapagalaw yung yung kilay ko. Ewan ko, bakit? Basta ganun. Diba? Kita niyo ba yan? Simple lang yung guys, yung kilay ko, hindi naman siya ganun kanipis. Hindi rin siya ganun kakapal. Normal lang. Ganyan lang talaga. Kahit sa personal, ayan. Ganyan lang ako maglagay. Ayan. Diba? Nakikita niyo na ba yung kilay ko? Basta ganyan lang ako guys. Simple lang yan siya. You don't have to be, Saan ba? Charot. Matapos na ako sa aking, kilay. Ganyan lang guys. Tapos, mapupusido tayo sa ating blush. And may meron akong blush dito. Ito kasi sobrang nito. Sobrang mag-glitters. Ito yung gusto ko. Cool Berry. Na 30. Ganyan. So, kung ano yung blush ko guys, ito rin yung pinanglalagay ko sa eyes ko. I'm just doing like this. Tapos igaganito ko lang. Kita niyo ba? Pink lang din. Ganyan lang. Kita niyo ba? Hindi mo masyadong halata. Kasi nga, lang talaga, ito lang din talaga guys. Lang to, very normal kind of, di ba bumababa yung aking damit kasi wala siyang makapitan. Charot. Ito yung aking blush. Alam mo, asawa ko ang bumili nito. Basta ito guys. Ganyan. Tapos dito. Kaya ako inuuna yung pagbablush para kumapit siya. Saka konti sa ilong. Kita niyo ba? Ang pagka-pink-pink. I like it. I really like this. Bagay siya sa kulay ko. Kasi yung kulay ko guys, hindi ako ganoon kaputi. Ano lang ako? Caramel. Dati ako black coffee, tapos naging brown coffee. Ngayon is caramel na. Charot. Aray ko. Ay, naku, maniwala kayo sa hindi. Bahala kayo. Maganda lang yung lights, kaya ganun. Pakita ko sa inyo ng maayos mamaya pagka Kakasabihin, ang dami na niyan. Nandito yung bulaklak ng aking in-law. Di ba ang ganda? Pagkatapos na niyan is, yung nagbago ba sa simula sa una? Sabihin niyo lang kung walang nagbago. Wala talaga. Tapos, after niyan guys, tsaka ako lipstick. Ito yung Maybelline. Bisaya talaga guys, Bisaya, ganun talaga. Maybelline na Amazonian na 70. Ang ganda-ganda nito. Bagay ito sa mga morena. Alam niyo ba kung kanino ko ito nakita? Kay Simple Race. Nanood ako ng niya, vlog din niya. Alam mo yun, sa kanya ko ito nakita. Tapos sabi niya kasi parang morena. So tama talaga guys, pang morena.
Ayan. Tapos, charot. Lalagyan natin itong nabili ko na isa. Ito is a little bit red. Hindi ko alam kung paano siya anuhin guys kasi Sia yung pangalan niya. Sia. Poink. Non-transfer liquid lipstick. Ayan, matte. 12 hour. Last up to 12 hour. Ayan siya. I don't know. Basta, nakita ko siya. Tapos, ano siya, isa na lang siyang natira. So, ibig sabihin, maganda siya. So, maganda naman siya talaga. Ganun kasi ako minsan. Kung sino yung unang yun ang kinukuha ko. Kasi nga, doon ko malalaman na maganda siya. So, ewan ko, gano'n lang ako. Di ba wala tong salamin guys? Ayun na lang. Ano lang. Camera. Tsaka alam niyo. Yan. So, kita niyo ba? Ayan yung aking makeup. And then, yung ating pang last guys is my very favorite Johnson Baby Powder. Aray ko. Hala ka, nalaglag na yung ko. Ay, wait lang. Lagyan natin ulit. Ito talaga, Johnson's Baby Powder. Wait, lagyan tayo itong konti lang. I love Johnson's Baby Powder. Kasi alam niyo, nag-try ako ng mga tawag ito, mga something na alam niyo, yung nakaganyan, yung hindi ko alam kung paano banggitin, basta ganun. Nangangati yung mukha ko, guys. Diba? Ito na yung after. At ayusin na naman natin ngayon guys yung ating hair lalo. Para makompleto natin yung look. So, meron ako ditong, syempre, suklay. Sa inyo rin ako ganyan na yung ko ng buhok. Tapos meron pa ako ditong suklay, syempre. Dalawa kasi nga, ito yung pang style ko na suklay. Itong maliit na to. Ayan. Tapos, iganyan natin. Iniisip ko kasi kung paano ko gagawin yung buhok ko. But yes. Ayan. Igaganito natin yung buhok ko guys. Ayan. So, yes. Something like that. Tapos, i-clip natin siya with my eto. Sa Pinas ko pa to guys nabili. Ginamit ko to noong inimbitahan ng kami noon tawag ito. White siya. Ginamit ko siya nung matenda ko ng 50th birthday. 50th birthday yun, no? Ng isa sa mga parent ng school na in-invite kami. Sinuot ko siya. Binili ko siya tapos tsaka ko siya sinuot. Ayan. So, ito. Simple lang, guys. Ayan. Simpleng lang. Tapos, siguro gaganyan-ganyan natin yung hair ko dito sa harapan. Parang hindi na masyadong nakita yung ko, diba? So, nakita niyo ba guys yung Nakita niyo ba yung aking makeup? Hindi masyado, 'di ba? Kasi nga lang guys. Lang 'to guys, simple lang. So dagdagan natin ng konting kasi nalagyan ng pulbo, 'di ba? Para mag-last siya. It's a very simple makeup look. Ba?
Ganyan lang. Tapos hindi ako naglalagay ng something dito sa pilik mata kasi wala na akong pang ganon. Dati meron akong ganon. So, naubos na siya. Tapos hindi na ako bumili kasi nga, hindi ko naman na kailangan mag-ganon ng ganon. Ayan. So, yun. Tsaka sila dito is hindi naman sila as in maano sa makeup, guys. Apaka-simple na mga face sila dito. Hindi mo masyado makikita ng mga makeup ang mga people dito, guys. Hindi mo masyado. Lalo yung mga locals, hindi sila ganon masyadong ano. Pero yes, mga kabataan, ganon. Pero yung tipong ano, so, yun. So, eto guys, yung ating ano. Tapos, iniisip ko kung mapapalit ako ng hikaw. Pero hindi na kasi nga, ito yung gift sa akin ng asawa ko ng Christmas. Ang ganda-ganda niya. Heart, my favorite. Diba? Charot. Anyway. Ganda niya, diba? Tapos, meron ako dito ano, iniisip ko kung ako ay hihikaw or something like that. Ay, hihikaw, ano din ako dito. Anyway, alam nyo ba, hanggang ngayon, nandito pa rin sa akin yung ano ko. Magpapalit sana ako ng ganito o, yung mahaba. Masyado naman, masyado. Ginamit ko kasi ito nung kasal nung kasal namin. Ayan. Ganda nito guys, pero hindi naman natin kailangan ngayon yan kasi nga, sobrang ano naman, ano ka na, masyado namang ano, diba, nagbuhol-buhol na yung ano ko. Alam nyo ba, yung ano, yung isa kong hindi siya hikaw, hindi ko alam yung isa kong, ayun yung ano, ayun ba yun yung ano ko? Yung binili ko dati. Na hindi ko alam kung naiwan ko siya doon sa isa sa mga hotel na pinagstayhan namin sa Pinas or something like that. Nawala siya Halaka! Sumabit na dito sa ano. Sana ay hindi siya masira. Iwanan ko siguro doon. Baka natanggal ko tapos hindi ko na ano. Ito gamitin ko guys sa may ano. May M. Tapos may pearl. Ayan. Para may ano tayo. May kwintas tayo kahit papaano. Charot. Hindi kasi ako mahilig sa mga kwintas-kwintas guys. Pero pagkabibigyan ako ng kwintas, well, why not? Coconut. May M tsaka ano. Ayan. Ganda, diba? Meron ako dito guys, ano, nasira siya. Ito yung unang kwintas ko na tunay at totoo. Wala, ano nangyari dito? Wala ka. Shelly. Na tunay at totoo. Aray. Naputol siya kasi sumabit sa ano ko. Sumabit sa nung pagtanggal ko ng pullover na kalimutan ko guys, ay naputol siya. Tunay at totoo ito. Ang ganda-ganda nito. Hindi ko alam kung paano ko siya ipapaayos. I don't know kung paano ko siya ipaayos. Yes, hanapan ko to ng paraan para mapaayos ko siya, guys. Ayan, so yun. Itabi natin dito. Yan, M yan Oh. Pras-pras kami niya. Ano, jewelry. Tapos meron ako ditong bracelet, diba? Kaso green to Hindi na ito bagay sa... Pero ang green tsaka ano, bagay kaya sila guys. Yung green tsaka ano. Green at tawag ito at pink. At violet, diba? Ang bagay nila. Pero hindi ako magsusuot ng ano guys, bracelet. Okay. Ano, relo. Relo ang susuotin ko. Yung relo ko ay naandoon. So, yeah. At magsusuot ako ng pabango na bigay sa akin ng aking mother dear. Aking mother-in-law. Thank you so much. Ang bango-bango nito. Ayan. Oh, hindi ko tinatanggal yung ribbon. Pero pwede natanggalin yung ribbon, but yeah. Stays like that. Diba? Ang ano nito guys, ang tagal ng ano nito. Ng life ng babangong to. Ayan. So, wala na akong ilalagay sa face ko guys. Ito na yan. Ito na ang aking makeup look. So, yes. Ito na siya. Simple. Pero maganda. Diba? Charot. Ayan. So, sana nagustuhan niyo yung aking makeup look na ginawa ngayon. It's my birthday makeup look. At please, watch my full video na anuhan ko ng aking birthday celebration. Thank you so much. So, yun lang guys.
Eto lang talaga ang aking makeup. Ganito lang talaga ang everyday makeup ko. Ganyan, pagka halimbawa may pupuntahan o something like that. Pero ngayon lang ako maghihikaw, magaganito kasi hindi naman ako talaga mahilig magkwintas. Ayan, pagka ano lang din talaga, pagka ano lang, ganyan. So, yeah. So, this is Michelle V. And this is my look. Thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Please like if you enjoyed and please subscribe if you haven't yet. And I will see you in our next one. Thank you so much for watching. Always smile. God bless us all.